kayo ba ay nakapag-apply na ng National ID pero hanggang ngayon hindi pa rin dumarating ang inyong National ID sa inyo? Or kung nakuha mo na yung National ID mo pero nawala ito? Or meron na kayong National ID pero natatanggal na yung prenta sa mukha or nagpipaid na yung National ID ninyo? Or kung gusto niyo namang lagyan ng perma ang inyong Digital National ID ay pwede rin. May dalawang paraan akong ituturo sa inyo kung paano ninyo makukuha ang inyong digital national ID at kung paano ito malalagyan ng perma. Kaya tara, samahan nyo ako at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin. Pero ma-advise ko sa inyo, Google Chrome po yung gamitin niyo para mas mabilis kasi minsan nagluloko talaga yung system nila at mahirap makapasok. At pagkatapos, isearch lang natin ang Digital National ID. At pagkatapos, marami pong lalabas na pangalan dyan. At baka maguluhan kayo, so hanapin nyo po itong ganito na logo. Tapos may pangalan na national-id.gov.ph. So ito po yon Itong may digital copy of your national ID, please enter correct information. Itong nandito. So ito po yung hanapin at i-click ninyo. At may makikita kayong consent, so basahin nyo na lang po yan at pagkatapos i-click nyo ang proceed. After that may makikita po kayong ganito, get the digital copy of your national ID. So dito kailangan nyo pong ilagay yung first name, middle name at last name ninyo. At kung nalagay nyo na, So dito kailangan nyo pong ilagay kung may suffix kayo, i-click nyo na lang po to kagaya ng junior, senior, the third, the fourth, ganyan, ilagay nyo na lang po. Pero pag wala, wag nyo na pong galawin yan. At kung wala naman po kayong middle name kasi sa birth certificate niyo wala kayong middle name at nung kumuha kayo ng national ID, walang middle name na nilagay doon, i-click nyo na lang po itong box katabi ng no middle name. Pero kung may middle name naman kayo, wag nyo na pong galawin yan, hayaan nyo na lang po. At pagkatapos dito sa baba, ilagay po natin yung date of birth natin. So i-click lang natin tong may calendar dito sa gilid. So unang piliin ninyo yung taon kung anong taon kayo pinanganak. And then yung month at pagkatapos yung date. At kung okay na at double check na ninyo, uh, i-click na po natin ang continue. At pagkatapos mapupunta tayo sa pag-take ng live selfie. So para ma-sure daw na totoong tao yung nag a -apply. At kung nandoon na kayo sa live selfie, may makikita po kayong bilog. So kailangan daw nakafit yung buong mukha ninyo doon sa bilog. Tapos dapat wala kayong sombrero at wala kayong mga sunglasses. At dapat rin wala kayong face mask. At sa mga lalaki, mga nakahubad dyan kasi nasa bahay lang, magdamit lang po kayo. At make sure guys nasa maliwanag kayo na area. At kung okay at ready na kayo, i-click nyo na po ang start. At pagkatapos may makikita po kayong ganito. Uh, NationalID.gov.ph wants to use your camera. So kailangan nyo po talagang i-click tong allow. Huwag po itong block. Kailangan itong allow yung i-click mo. Kasi marami po nagko-comment sa mga videos. Uh, bakit daw walang camera na lumalabas? Kasi po naka-block po dapat allow po yung i-click ninyo para magamit nyo po ang inyong camera. At kung pagka-click na ninyo ng allow, madadirect na po kayo sa pagre-record. So mabilisan lang po dito guys. May instruction naman sa taas, kagaya niyan, move closer. So lumapit kayo ng sa camera. Pag malapit na, may nakalagay hold still at verifying na po yan. So ganyan lang po kadali. At pagkatapos, antay-antayin nyo na lang po kasi maglo-loading yan. Medyo matagal yung iba, may iba naman, madali lang. So, tiyaga-tiyaga lang po sa paghihintay uh, kapag ganyan naglo-loading. At kung pagkatapos ng live selfie ninyo at ganito naman yung lumabas, congratulations, successful na yung pag-verified ng inyong account. So, pwede nyo na pong ma-view yung national ID ninyo, yung digital national ID. So, i-click nyo na lang po itong view national ID. At pagkatapos maglo-loading nyo ng kaunti, antay-antayin nyo na lang po hanggang sa makita nyo po ang ganito. So, ito na po yung digital national ID ninyo. So, pwede nyo na pong i-download or screenshot nyo or ipaprint nyo po ito. Pero kapag ganito naman yung lumabas, verification failed. So, ibig sabihin yan, may problema sa information na nilagay ninyo or may problema sa system nila. Try nyo pong mag-apply ng gabi or madaling araw, baka makakapaso kayo kasi maraming gumagamit ng system nila. Pero kung ginawa nyo naman lahat at tama naman lahat, at ganito pa rin yung lumalabas, uh, i-try nyo po itong pangalawang paraan kung paano makukuha yung National Digital ID ninyo. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa ating mga Google Play Store at pagkatapos kung nakapasok na kayo, i-search lang natin ang eGov At pagkatapos kung marami yung pangalan na lumabas, hanapin at i-click nyo na lang po ang ganitong logo. Tapos yung pangalan niya eGov tapos DICT eGovernment. Ito po yon. So, i-click nyo na lang po ang install. Antayin nyo na lang po na mag-loading yan. At pagkatapos, kung ganito na yung lumabas, i-click nyo na lang po ang open. At maglo-loading ng kaunti. At pagkatapos may makikita kayong ganito, allow ego PH to send you notification. So kung gusto nyo makareceive ng mga notifications galing kay ego guys, pwede nyo i-click ang allow. Pero kung ayaw nyo naman, i-click nyo ang don't allow. Depende na po yan sa inyo. At pagkatapos may makikita po kayong ganito. So basahin nyo na lang po lahat yung nandyan at pagkatapos i-click nyo ang sign up. And then may makikita tayong ganito, let's get started. So kailangan ninyong maglagay ng cellphone number. So optional lang po yan guys, pwede kayong maglagay ng cellphone number or kung ayaw nyo naman, pwede kayong gumamit ng email. So i-click nyo na lang po itong dito sa baba. Pero sa akin yung gagamitin ko is cellphone number. At kung okay na at nalagay nyo na, I-click nyo na lang po ang next. After that, may makikita na naman kayong ganito. So, kayo na bahala guys kung gusto ninyo makareceive ulit ng notification. Optional lang yan. Nasa sa inyo na po yan. So, i-click nyo na lang po dito. Kung uh, mag-green yan, uh, makakareceive kayo ng notification. Pero kung ganyan, hindi po kayo makakareceive. At kung okay na, nakadecide na kayo, i-click nyo ang continue. And then may makikita po kayong ganito na nagsend daw sila ng OTP sa inyong mobile number na nilagay or kung email address yung nilagay ninyo doon po mare-receive yung OTP. So make sure po active at nabubuksan ninyo yung email address or cellphone number dapat nakaka-receive ng text yung ilalagay ninyo kasi magse sila ng OTP. So ganitong OTP po yung na-receive ko at pagkatapos yun na po ang nilagay ko dito maglo-loading po yan ng kaunti and then mapupunta na kayo sa paglalagay ng inyong password. So dito mag-create kayo ng 6 digit na password. Make sure po madali lang ninyong matatandaan yung password na ilalagay ninyo. At kung okay na i-click nyo na po ang next. At dito naman i-type nyo ulit yung password na nilagay ninyo. So dapat magkaparehas yung password na nilagay niyo dito at yung una. At dapat may makikita kayong ganito sa baba, Great Impin Matches. So nagmatch po yung unang password at pangalawang password na nilagay ninyo. At kung okay na, i-click nyo na po ang Next. Antayin nyo na lang po ng konti at maglo-loading na yan. And then may makikita na po kayong ganito, Congratulations! Successful na daw yung pag-create ninyo ng account. At pagkatapos, mapupunta na tayo sa ating e account. Pero hindi pa po dyan natatapos kasi kailangan pa nating i-verify yung account natin. So para ma-verify po yan, i-click lang natin tong verify now. So para ma-verify, kailangan ninyong i-enter yung personal information ninyo dito. So kailangan yung fill upan lahat yan, citizenship, uh, first name, middle name, last name, ganyan. Pero kung mayroon naman kayong national ID, pwede nyo pong i-click tong scan uh, Felsis, uh QR. So, i-click nyo na lang po yan at iscan nyo yung QR code na nandun sa inyong national ID. Pero kung wala guys, okay lang. Uh, manual nyo na lang fill up lahat ng mga information na nandyan. So, kung kagaya nyo, nalagay nyo na po lahat yung citizenship, uh, first name, middle name, last name at yung birth date ninyo. Uh, kung may suffix kayo kagaya ng junior, senior, the third, the fourth, ilagay nyo na lang po dito. I-click nyo na lang po to at hanapin yung suffix ninyo. At pero kung wala naman, huwag nyo na pong galawin yan. At pagkatapos punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng email address. So make sure yung email address ninyo guys active at nabubuksan ninyo kasi mag, may isesend po sila doon. At kung okay na dito na sa baba, pumili kayo ng gender dyan. At pagkatapos, i-click nyo na ang next. After that, mapupunta na kayo sa paglalagay ng current address. So dito ilagay nyo na lang po yung state or province, tapos city or municipality, tapos pumili na lang kayo ng barangay. At pagkatapos dito sa baba, ilagay nyo po yung house number, building number, or street name. Depende na kung ano lang yung meron sa address ninyo, yun lang po yung ilalagay ninyo. At may makikita po kayong ganito sa baba na address line 2, pero optional lang po yan, pwede kayong maglagay, pwede rin pong hindi. Tapos dito sa baba, yung postal code, optional lang din po yan, pwede niyo yung lagyan, pwede rin pong hindi. At kung okay na at nalagay na ninyo ang lahat, i-click nyo na po ang next. After that, may makikita po kayong confirmation information. So dito kailangan ninyong i-double check lahat ng mga information na nilagay ninyo. Make sure tama po lahat yung nilagay ninyo at wala pong mali. So kung meron kayong gustong edit, i-click nyo po itong edit details. Itong sa current address at sa personal details. Pero kung okay naman po lahat, i-click nyo na po ang next. At mapupunta tayo sa pag-take ng live selfie para mapatunayan na kayo talaga yung nag-open ng account ninyo. So make sure guys, uh, walang sombrero, walang sunglasses, tapos walang face mask, in short, walang nakaharang sa mukha ninyo. So dapat nasa maliwanag din kayong area. At kung ready na kayo, i-click nyo na po ang top to lens camera. And then may makikita po kayong ganito, allow ego PH2, access photo and videos on this device. So pwede po kayong pumili dyan sa allow limited access or allow all. Basta wag lang po yung don't allow. Kasi pag nag don't allow kayo, hindi po kayo makakapag take ng uh, picture ng live kasi hindi nyo inallow yung camera. Marami po kasi nagtatanong sa akin, bakit walang camera daw na lumalabas? Kasi naklik nila don't allow. So, make sure, guys, allow all or allow limited access. Pero sa akin, ang naklik ko, uh, allow all. So, yun dito, guys, madalian lang dapat. So, dapat nakaready kayo. Nandito naman yung instruction sa taas. Kagaya nyan, look at the camera. Blink your eyes. Uh, move your head to the right. Pagkatapos, move your head to the left. So, ayan na, guys. Steady nyo na lang yung mukha ninyo. So, preparing to capture na. And... Pagkatapos, ito na yung picture ninyo. At may nakalagay dyan, happy with your picture. So, kung happy kayo guys, uh, pwede nyo i-click yung I, yes, I am happy. Pero kung gusto nyo palitan yung picture, pwede kayong mag-retake. So, sa akin, okay na, i-click ko na po ang yes, Im happy. After that, may makikita tayong ganito na almost there. So, malapit na pong matapos, pero nag send po sila ng 6-digit na email code sa inyong email address na nilagay. So kagaya na sabi ko kanina, dapat active at nabubuksan ninyo yung email address niyo kasi may code po silang isasend doon. So ganito po yung email na natanggap ko. Tapos dito, nandito po yung code. So ito po yung ilalagay natin dito. So after nyo malagay, automatic pong may makikita kayong ganito. Congratulations! Successful daw yung pag-upgrade ninyo ng account sa Ego BH. So ito na po yung digital copy ng inyong national ID. So kagaya nga lang sabi ko kanina ituturo ko sa inyo kung paano lalagyan ng perma yan. Ah uh, dapat guys nandito lang sa baba ng uh, ID ko yung create signature pero hindi ko po na screenshot kanina pasensya po pero ituturo ko pa rin sa inyo kung paano lalagyan yan. So punta lang tayo dito sa homepage ng ating eGov account. At kung nandito na po tayo sa homepage ng ating account, so hanapin at i-click lang natin tong picture ito, yung account natin. So dito makikita nyo po yung personal information ninyo. At dito sa baba, may makikita po kayong digital signature. So hindi pa nakaset yung uh, digital signature ko, so kailangan nating i-set up yan. So i-click lang natin tong set up now. At pagkatapos may makikita kayong ganito add your digital signature. So, i-click nyo na lang po ang continue. At mapupunta po kayo dito. So, dito sa box guys, ilagay nyo po yung perma ninyo. Pwede pong ball lapis, ganyan, basta matulis or pwedeng kamay nyo yung gamitin niyo pang perma. So, make sure guys, magkatulad talaga yung original na perma ninyo at nakalagay na perma dito. So, dapat tama talaga yung perma na ilalagay ninyo at make sure hindi lalagpas dito sa box. Pero kung mali yung unang perma ninyo, pwede nyo i-click tong clear dito sa baba. So sample lang po yung dabs na nakalagay dyan. Yung totoong perma po ninyo yung ilalagay talaga dyan. At kung okay na kayo sa perma na nakalagay, i-click nyo na po ang continue. At pagkatapos may makikita kayong ganito. Uh, make sure daw na tama talaga yung uh, perma na nilagay ninyo. At kung okay na, i-click nyo na po ang yes. And then, mapupunta kayo dito sa paglalagay ng 6-digit na password ninyo. So, ilagay nyo po yung password na ginawa ninyo kanina. At pagkatapos, may makikita kayong ganito, congratulations, na-add na daw yung digital signature ninyo. At para naman po sa mga tingin nila, mali yung perma na nilagay nila, or kung nagpalit na sila ng perma, pwede nyo pong palitan yung uh, digital signature ninyo sa inyong national ID within 29 days. Uh, ng pagkagawa ninyo ng perma na una so after 29 days pwede nyo pong palitan yan so para ma-check po yung digital national ID natin kung may digital signature na nga ba so punta lang tayo sa ating e-gov account at pagkatapos i-click lang natin tong sa baba itong my square so makikita nga natin may perma na yung uh, digital national ID natin so nandito po sa baba at para naman po ma-check yung mobile wallet digital version ng ating national ID, iklik uh, i-click lang po natin tong arrow dito sa gilid. So ito naman po ang itsura ng ating mobile wallet ID version ng ating national ID. Mukhang ID na po talaga siya at may perma na ninyo. Pero ang kaibahan lang, wala po siyang back portion dito sa digital ID ninyo. Pwede nyo po itong screenshot or i-download at pagkatapos ipaprint.